panaginibo ni Kimson. Kaiba si dispatchero, asiman si hadlang. So all the ladies in the house, ako ay pakinggan. Permi mo paghugasan, ang sa imo na mamuntangani kang mga ayam. Da ika pagbarakayan, pag ika nagaagi duman sa may tinampo. Gabos na mga tao na kahiling sa imo. Da ika nangangalas sa sadiri mong iyan. Pano kaning hugat asin kabaglaanan sa imo na mamon. Da imo piglilinigan, kaya namamharong pang nag-abi ka sa dalan. Igwa akong istorya na halipa sa ibong. Igwa sarong babae na anyaran si Uno. Nagkarigo sa bubong, da inaghugas kang mamon. Kaya pag uli niya inuragan so agong binatikal so kaldero. Asing mga kawali ay kahirakman, tay naghibi so mga aki ay hirakman kay Uno. Binayaan ni agong sukat pa no ang mamon mabangkayon. Ano pang hinihintay, linisin ang mamon. Ito ang napakarahaplos na ng sabon. Kung umaaling nga sa talagang ganon, dahil sa init ng araw at klima ng panahon. Ano pang hinihintay, linisin ang mamon. Ito ang napakarahaplos na ng sabon. Kung umaaling nga sa talagang ganon, dahil sa init ng araw at klima ng panahon. Ang mamon na maalat-alat na kinahiligan ng mga karamihan ng lalaki sa ating bayan. Dahil to'y masarap kahit na sobra sa alat, nandyan lang sa paligid at kakalat-kalat. Sapagkat to'y dumadami pag ating natitikman. Ang mamon na kinahiligan ng karamihan, para tong tinapay na sobrang kalambutan. Kahit wala itong lasa pero sagad sa nanamon. Sapagkat subalit to'y mamula-mula. Kaso di ko lang alam kung paano to ginawa, kasi may sagap na damo sa gilid nito at medyo natutong parang nasobrahan sa luto. Pero maeengganyo kapag nalasahan to. Hahanap-hanapin mo saan mang sulok ng mundo. Mabango sa mga pang-amoy na mga tao, kahit na madumi ang pagkagawa nito. Ano pang hinihintay, linisin ang mamon. Ito ang napakarahaplos na ng sabon. Kung umaaling nga sa talagang ganon, dahil sa init ng araw at klima ng panahon. Ano pang hinihintay, linisin ang mamon. Ito ang napakarahaplos na ng sabon. Kung umaaling nga sa talagang ganon, dahil sa init ng araw at klima ng panahon. Hoy nina-ineng babaeng nagdadalaga, dahil sa iyong kapresyuhan nangangamoy nagtalaba. E paano di umalingasaw tuwing katanghalian? Paborito maglaro, umaasta na parang langaw. Isang tabo kalahati lang ang tubig sa balde. Minsan tinatamad ka pa, tinalo mo pa ako luming. May libag at may masangsang naamoy sa katawan, kaya naman kanyang mamon malabo ng magustuhan. Isa-isang nag-aalisan, nagsisibag takbuhan, mga tambay sa tindahan. Pag nakita kang dadaan, bakit di ba padaanan ng sabon ang iyong mamon? Kahit sabon na panlaba o pamatanggal ang amoy, edi tanggal konsumisyon at nakatulong pa sa'yo. Pati na rin sa inyong barangay na kayong nabibilangan mo. At kung di mo aalagaan ang mamon, tiyak lagot, kasi kahit lamok at surot lilikas sa iyong bantot. Ano pang hinihintay, linisin ang mamon. Ito ang napakarahaplos na ng sabon. Kung umaaling nga sa talagang ganon, dahil sa init ng araw at klima ng panahon. Ano pang hinihintay, linisin ang mamon. Ito ang napakarahaplos na ng sabon. Kung umaaling nga sa talagang ganon, dahil sa init ng araw at klima ng panahon. Episode family, yeah.